Isang magandang umaga. Umaga pa ba ngayon? Hmm, parang patanghali na eh. Again, welcome back to my channel. MJ na Grandpa Channel. Hmm, ngayong araw po na ito ay medyo abalang-abala ako kanina pang umaga kasi nagtatanim ako ng mga halaman. Tapos doon sa may likod ng kubo, nagdadamo talaga ako kasi madaming damo. Tapos nagtatanim ako ng mga halaman para para mabilis lang siyang mabuhay kasi umuulan nga para hindi na ako magdilig-dilig pa. Uh, ngayong umaga, gusto ko ulit magpa-thank you doon sa mga nagsusubscribe na at sa mga hindi pa po nagsubscribe. Please, subscribe din po kayo. At doon po sa in-upload kong video last time na medyo nakatiwarik po ako. Pasensya po. Hindi <laughs> ko talaga na malayo yung camera. Siguro, dapat maging mabusisi tayo para hindi nakakahiya. Again, thank you very much and welcome ulit sa aking channel. Ngayon po, ipapakita na na sa inyo yung ginawa ko. Ayan, yung mga mayana or ko. Ang sarap naman pag masda na kasi nabuhay na silang lahat. Ayan po. Kakatuwa naman kahit ito yung halaman na paborito ng uod. Gustong gusto to ng uod eh. Parehas lang to doon sa kanina. Yan yung mga mayana ko. Thank you dahil malalago na sila. Medyo nakarecover na doon sa time na inuod sila ng husto. Every morning mag-aalis ako ng dahon na inuod hanggang sa wala na natirang dahon pati talbos inuod. Kaya naman ang sarap naman sa pagkaramdam kahit sobrang nakakapagod at pagod na pagod talaga ako sa kaka laman pero ito naman pag ito na ang makikita mo sulit ang pagod. Baliwala yung pagod nyo yung pagpapainit mo, yung pagbubuhat mo ng lupa, yung pagtatani mo, baliwala na yun pag ito na yung makikita mo sa garden mo. Ito ang lusog na nito eh. Itong mga mayana or ito yung hindi ko alam ang mga pangalan nito. Hindi ko alam ang mga pangalan niya. Pero parang kailan lang eh mabilis talaga tong lumaki ito yung halaman na itusok mo lang bukas buhay na agad ayan o oh. ito din nakaka-recover na din ito naubos tong dahon nito eh inubos ng uod yan nga o oh. nawala din ang mga dahon yung buti mayroon nagkakaroon na din ito buti bumabangon na to super bansot na to ng uod eh. Yan, ayan po yung Mayana or Colius collection ko dito sa aking garden sa likod ng kubo. Nasa likod po kasi ito ng kubo. Ayan po. Tapos nagtanim po ako ngayon ng mga Colius din. Yung mga rooted ko po palang kruton ay stable na din. Yung iba, nasunog kasi yun ang, yung iba eh. Kasi nung panahon na tag-ulan, siyempre, nasa lilim sila, medyo ma maputla yung mga dahon, medyo hindi siya ganong katigas yung mga dahon kasi nga nasanay sila doon sa weather na maulan, tapos nung biglang init naman, natural dahil sa maputla nga yung dahon at malambot yung dahon, nasunog sila pero nakaka-recover na din naman. Nakaka-recover na. Ayan, buhay na sila. Pwedeng pwede nang bilhin. Buhay na eh. Okay na, stable na to eh. Buhay na tong mga kruton na ito. At ito pa yung ibang mga kruton. Buhay na din naman sila eh. Ito yung mga curly at saka yung red ang dahon. Ito yung red ang dahon na nag -yellow. Ito naman yung croton plate. Kahapon nga may bumili dito eh. May naligaw ditong bumili kahapon. Ang buhay na tong curly boy eh. Mm. Okay na. Mmm, buhay na sila. Thanks God. Dahil nabuhay na yung mga ano. Yung mga kurutong ko dito. Sobra din to. Ang iba nito na nabulok nung ulan eh. Buti na lang nga nakaka uh, nakasurvive. Ang kruton ay medyo matagal talaga yan mabuhay eh. Kasi yung, na, ano talaga, yung ano niya talaga kahoy yung ano niya. steam niya talaga matigas. Kaya ang tagal niya din magkaroon ng ugat. Kung hindi ka talaga gagamit ng mga ano ba tawag doon? Powder root ba yun? Kung natural lang na pagtatanim, ang gagawin mo, medyo matagal talaga yung pagpapaugat niyan. Pero yan, okay na. Ready na naman to para maibinta siya. Yan, ready na naman niya. Ready na. Ready, ready na. Akala ko hindi makakasurvive itong mga kruto na to eh. Ito rin nga eh. Buti nagkakadahon na din yan eh. Nagkadahon-dahon na din ng konti. Mga buhay na talaga sila eh. Matibay sila eh. Pag nasanay naman sila sa init, okay na kasi. Okay na kasi lalabas talaga yung tunay na ganda at kulay ng kruton. Pag nasa malilim kasi siya, medyo maputla talaga yung dahon. Pero pag nasa init talaga siya at naging stable siya sa init, wow, mapapawaw ka talaga. yung portion na yan, may nyugya na mataas, pinaputol ko lang kasi masyadong delikado pag nagbabagyo. Dinamuhang ko yun at tinanimang ko yun ng mga halaman sa baba kasi yung mga halaman na yan, bagay yan ngayon magsa-summer gustong gusto nila sa init ayan yung mga tinanim ko naman update ko na lang po kayo ulit pag naging nang stable din itong mga tinanim kong kulyos ayan yung mga tinanim kong kulyos nakahili-hilira yan dyan para tong nakaparang parang ang dating nito parang naka row by row para lang pitchay. Ayan. Ito, ngayong araw po ito, tinanim ko kasi ngayon, mula kaninang umaga, nagdamo talaga ako dito sa garden para itanim ko tong mga kulyos. Kasi pag may bumiling cutting, at least prepare tayo at mayroon tayong pwedeng ipagbili. Diyo, nakakapagod lang din magdamo sakit sa likod sa baywang at sa kamay pero party talaga yun ng buhay lahat naman ng bagay paghihirapan mo, hindi lahat na lang instant tapos yung mga pinabuhay ko andun sa gilid din naman may mga may mga bagong tanim na naman ako ayan yung mga bago ko ayan naman tanim ayan dito na sila kasi may saging dito sila ang nagbibigay ng shade dito sa mga tanim kong bagong kruton ayan yung mga bago kong kruton na tanim tapos ito naman yung iba pa ayan I-update ko na lang po kayo ulit next time kung yung mga tinanim ko na yan ay naging successful sila na mabuhay. Pero mabuhay naman, yun, hindi kasi naman, hindi naman masisilan. Yung kruton, pag hindi yun napainitan, tuloy-tuloy naman yun. Pero ito sa bahay ko, pag mga collection ko lang, pinapainitan ko yung mga tatlong araw lang, apat, na inalalagay ko sa malilim, pero inilalabas ko na ulit siya. Medyo nasusunog yung dahon, naubos, nalalanta, pero may tumutubo naman ng mga bagong talbos, kaya buhay ulit sila. Ayan, ito na yung aking Kulyos collection dito sa aking garden sa likod ng kubo. Excited na akong lumago itong mga kulyos na ito. Sa gusto pong bumili ng mga kruton, stable na po sila at saka sa mga cutting. Okay lang pong tumawad pero wag naman po masyadong sagad kasi kawawa naman po ako. <laughs> Yan po. Buhay na din yung mga halaman ko doon sa hanging pot. Ayan na po muna yung aking share sa inyo. Next time naman po i-update ko kayo kung ano nang kalagayan itong mga bago kong pananim. Thank you for watching. Bye!